Ang oras po natin, 10:15. Sa ngalan ni Cap Peter Wasing, Dr. Jose Orzua, coming to you live from RNG Studios. At of course, may mga kasama ako dito. Pangit ko kasi ang nag-iisa eh. Kaya sa lalong madaling panahon, ito na po, si Ma'am Cynthia ng Aldrich Pau de Arco. Good morning, Doc. Good morning, Ma'am. At good morning sa lahat ng viewers natin. It's Monday morning na naman. Usapang medical. Kasama namin si Cap Peter Wasing. Nandyan lang ho siya sa tabi. Siya yung espiritu. Of course, Ma'am Cynthia, may bagong guest tayo to represent the academe, ika nga. Ako, Doc. From Bibo, ika nga. Without much further ado, ika nga, Engineer Cora Ocampo. Hello, good morning po to each and everyone, and I'm very happy po na nandito po ako ngayon at makisali po sa inyong usapan. So I'm representing po St. Louis University at meron po kaming projects doon na in line po sa health. Bago so good mo na morning. pong i-announce yun kaagad para mission yun accomplish ka na. Ay, okay. So ito po yung nag-start po kami ni Doc Joe before as HealthCast. So ngayon po ay tinawag po namin kaakap, or this one is kaalaman sa kalusugan. So nandito po ako para tignan din kung paano nag-work po yung education po for health. So yun lang po yung aking pakay ngayong umaga at makisali rin po sa usapan ninyo. Kasi actually, dahil sa trend-setting na programa po ni Cap, ay marami na pong gumaya kasi ang pagkaintindi ko, siya po talagang urig na urig dito. Mga 6 years ago pa yata, nung kapitan pa yan si Cap kasi nagkita kami na nagtuli-tuli kami dyan sa Quirino. Kung saan kapitan siya, Quirino Hill. Hindi sa Quirino Province, baka sabihin nyo, Quirino Province, no? May bagyo ngayon yata doon. Anyway, nandito tayo sa Baguio, Quirino Hill. Si Kapitan Peter, na-meet niya ako dahil sa Rotarians kami pareho. At doon niya naalala sa isang very eureka moment niya na teka, kunin ko ngang i-guess ko nga si Dr. Orzua. And the rest is history. Kaya hanggang ngayon, ina-acknowledge natin si Cap. Pero walang magkakapalit, walang papalit kay Cap. Kaya miss natin siya eh. Kaya nga, Doc. Oh, diba? So, Doc, sa lahat ng mga katanungan nila, ito Yan. yung ating text line. Ito siya, 0999-307-0649. Para po sa lahat ng inyong mga katanungan kay Doc at syempre kay guest natin, kay Engineer Corazon. Ito siya, 0999-307-0649 o kaya i-comment nyo lamang po, nakalive po kami sa RNG. Ayan, okay. Actually, pwede rin din kayo magtanong in the meantime. Kaya naman kayo palagi nyo tinatanong ang doktor. Simulan nyo na habang wala pa yung mga taong bayan. Doc, sa dami ng alam mo, alin Hindi ba naman. dito ang kailangan naming itanong? Saan ba tayo mag-start? Bahala na kayo dahil ako naman sinanay ni Cap na sagutin na ang kahit na anong klaseng tanong sa buong buhay natin. Doc, ako yung may question. Kasi di nga, ba't dire-diretso na naman yung ating panahon na, umuulan. So madami na naman ang mga nagkakasakit ng mga kasukasuan, ng mga arthritis, Ng sa lamig. sa lamig. So eto yung question ko, Doc. Ano ang difference ng arthritis sa rheumatoid? Hindi. Pag sinabing rheumatology kasi, that's really a specialist for arthritis. Arthritis kasi is a medical term for di ba, naalala nyo, no, yung palagi ko sinabi pag nilagyan ng itis, itis means inflammation. That's appendix, appendicitis. Kung yung tonsil mo, kaya hindi po pwedeng sabihin, may tonsil ako. Lahat naman tayo may tonsillitis ako. Okay, see, I'm telling you para elegante kayo magsalita. Okay, tapos yung itis, yung arthritis, arthro means yung joints. Ayun, tinaas ko tuloy yung pa ako pa, no? Kasi pagka may inflammation or may of the joints or mga buto-buto, kasi syempre osteomyelitis pagka buto naman. So, yung itis talaga is yung inflammation na paborito ni Ma'am Cynthia. Yun ang kanyang, hindi ko makalimutan na si Ma'am Cynthia mula ngayon kasi yung
inflammation, favorite niya yan eh. Yung trubor, calor, dolor, mga ganon. Anyway, Oo, Doc. so yung rheuma, that's really the, parang yun yung, in general, yan yung rheumatologist, yan yung specialist. Doc, it goes with age ba? Ano bang dapat gawin para at a certain age ay hindi natin ma-experience yan? For example, sa akin, medyo na-experience ko na kasi line of blank-blank na ako eh. Kaya, kaya paano ba natin blank-blank? Ayokong i-reveal. Kaya ano po dapat ang gawin habang bata pa? Medyo na-mention yung old age process, wear and tear. Natural po eh, na hindi ka na well-oiled, hindi ka na parang machine din, hindi ka na yung synovial fluid mo, naggasgasan na, naubos na yung mga, halimbawa dito sa mga knee caps mo, ubos na dahil ang bigat-bigat natin, halimbawa, maraming factors, yung weight, yung overuse. Ewan ko kung may nabasa nga ako, masama din yung over-exercise. Yung dapat in moderation lang talaga, no? Kasi yung body mo, it's not really, hindi siya ginawa para abusuhin. So eventually, pagdating ng tumanda ka, sisingilin ka. I think yun ang pananaw ko. Sisingilin ka sa hindi mo ginawa at sobra mong ginawa. O, tama, di ba? Kaya sa bandang huli, pero marami din pong inflammation or arthritis na dala ng autoimmune, tulad ng mga juvenile rheumatoid arthritis, mga ganun, mga, I can dazzle you with a lot of medical terms, people, but of course, I'm not doing that. Ang dami-dami kasi mga autoimmune diseases, inflammation due to agents, halimbawa, na infection ka, o di itis din yun. Pero yung old age, buti sinimulan na rin sabihin, yung old age kasi, engineer, ma'am, ang dahilan kung bakit kayo maglalabasan na yung mga pain na dala ng tinatawag na arthritic pain. Tapos meron pa yung chemical tulad ng nangyayari sa isang doktor ngayon na kilala ko, may gout siya, kaya kailangan niya uminom ng colchicine. Okay. Kumain daw siya ng balatong. Doc, yung mga pahid-pahid, okay lang ba yon? Actually, ang panggagamot ay maraming antas o kaya mode of or route of entry na sinasabi, no? Ang nung unang panahon, dahil hindi sila naniniwala na dapat lahat iniinom, ay talagang sikat na sikat ang pahid, yung mga tapal-tapal. Kaya kung minsan hindi lang hubol kasi lang tapal king, kundi ang rin po, pwedeng yung pau, liniment. Itapal-tapal mo lang. Nakakatulong, Doc. Kasi nga, pag titignan mo, ma'am, ma-absorb kasi ng skin, meron po siyang property, ma'am, na may camphor, may basa. Pag binasa mo kasi, pag nabasa mo na yung methyl salicylic acid, yung mga salicylates, diba ang aspirin na imbento nga, that's sa original salicylate. Pero iniinom po siya. Pero kung ginawa po siyang pahid-pahid, tapal-tapal, o kaya parang patch, yung parang hindi natin sponsor si Salon si Salon Naririnig ko po yung pau. So saan po nabibili ang pau? Nasa katabi mo lang siya. Okay. Actually, ma'am, available po sa lahat ng drugstore ang pau liniment. Ayun. So, ituloy ko, hindi masama ang, kasi yung mga iba ho, pag uminom ng for example, aspirin, magkakaroon sila ng hyperacidity. Yun nga, nagamot nga yung arthritis mo, pero bigla ang bago mong sakit, masakit dito sa sikmura. And then, worse, kung naabuso mo pa yung mga NSAIDs, non-steroidal anti-inflammatory drugs, yan ang ibig sabihin ng NSAIDs, tulad ng Mefenamic, Flanax, naproxen, baka mamaya maano ako dun sa brand, yung mga generic lang muna, yung mga diclofenac potassium, diclofenac sodium, nakakabutas ng bituka po ang mga yan. Kaya ang requirement talaga ay uminom o kumain. Kaya yung sa bandang huli, alam nyo ba na yung mga drug company ngayon may mga pahid-pahid, spray pa nga, yun ni Mesolid, yung parang sabi na capsaicin, ganun, yung sili. Oo, Doc. May isang drug company, yung ni Mesolid, ginawa niyang spray. Or Actually, roll-on, yung parang deodorant, yung gano'n. Actually, Doc, meron din kaming roll-on, si Pau Liniment na roll-on. At meron din kaming spray, si Pau Sports, para hindi mo na kinakailangan magpahid-pahid. For example, nasa isang
pagtitipon ka, Oo. biglang sumakit yung... At ayaw mong uminom? Oo, ayaw mong uminom o kaya Very ano innovative ang Aldrich. Parang ang sirib-sirib naman. Oo, Di ba? Uy, So company ayan, ko yan. isang spray na lang, spray mo na lang, diba? marirelieve ka agad Oo. yung pain. So hindi ka kailangang uminom na, di ba, walang tubig. Kasi ako, for example, ako mama, kung walang tubig, hindi ako makakainom ng gamot. Oo, Doc. Kaya nung minsan nagbiyahe nga yung Row 4 sa Davao, dala-dala ko yung Nimesulid. Siyempre sa dami ng lakad namin, sumakit yung knee namin. Nako, naubos yung spray ko at yung mga roll-on ko kasi pati sila. Uy, ako rin. Ganun. Oy, bumili kayo. Pero yun kasi sample lang. Alam mo, magmula nung bumili ulit ako kasi hindi na rin ako nakabalik doon sa conference na yon, no? Pero kaya maganda dahil very innovative yung mga drug company. Nako, siguro yung kumpanya na yan na multi-million dollar peso pa pala kasi Filipino owned siya, no? It must be a Hayaan mo, Doc, multi-million dollar company. Pagpunta mo ng States, padadalhan kita. Wow, talaga ng mga Oo, roll-on. para may gagamitin ka hanggang sa Ehem, pagbalik. Alright. kasama niyo po ako dito. May ehem. Di bali, ma'am, nandito ka lang sa tabi ko. Meron po kayong capsule po na iniinom po ng mga tao for Actually, ma'am, meron kaming si Bioclone capsule at saka si Pau de Arco capsule. Si Bioclone capsule po meron siyang vitamin C, zinc, para ngayon ko lang napag-alaman, Doc, na madalas palang nirareseta ngayon sa mga nagkaka-COVID, sa mga wala pang COVID, sa mga mahihina ang immune system, ay vitamin C at zinc. So yun Yeah. lang yung kombinasyon na nirareseta nila. Samantalang si Bioclone Capsule, Doc, hindi lang vitamin C ang laman niya. Meron Meron pa. siyang zinc, meron siyang B-complex, at saka meron din siyang fruit at saka vegetable extract. Ano yung mga fruits na yun? Tulad ng yung paborito ko yata, mangosteen, ano? Yes, Doc. At Meron, meron din ding siyang grape grapeseed. Yan. At ano pa, yung malunggay, syempre yung paborito Oo, Doc, natin may sa... malunggay din siya. Wow, ang galing naman talagang yung product na yan, very sirib, sigurado ako maraming nanonood ngayon o manonood ng mga estudyante ko dyan. So Oh, magtatanong sila, kahit ba wala silang nararamdaman, is it advisable to take yung capsule po? Actually, ma'am, kahit na wala kang nararamdaman, panglaban yan para lumakas ang iyong resistensya, panglaban sa anumang klase ng sakit, especially ngayon, umuulan. So, kinakailangan malakas yung ating resistensya para hindi tayo agad-agad na makapitan ng ubo at sipon. Wow, talagang ang masirib na tao di ba may kasabihan, Ma'am Cynthia, yung mas magaling yung maagap kaysa matalino. Parang ganun. Kung maagap- Daig ng maagap Oh. ang masipag, Doc. Nag-iimbento ako ng sarili ko para yung tawang-tawa yung Row 4 kasi the apple does not fall away from the tree. Porque sinabi ko lang, nainiba ko lang yung yung the apple does not fall or the fruit must fall within the vicinity of the tree. Anyway, ganyan. Wala pa bang mga nagtanong so far? Doc, so far wala pa naman. So kay Cap, ulitin yung ko kay yung Cap. ating Oo. text line, Doc. Sa lahat po ng gustong magtanong kay Dr. Ursua at saka syempre kay Ma'am, ito yung aming text line, 0999-307-0649. So mag-text lamang kayo ng inyong mga katanungan kung ano yung gusto ninyong ipakonsulta kay Doc, libre na ito. So in the meantime, habang wala pa naman, habang naghihintay tayo, ano may isip yung nag-pop out lang sa mind nyo ngayon na gustong discussin lang natin for the sake of discussion? Ma'am, ikaw Huwag na. kayong Syempre- speechless. Siyempre, it's about yung COVID-19 cases po natin ngayon sa Baguio. Okay. Yes po. Ay, And, kaso wala akong actual, ano bang masasabi nyo doon, ma'am? Calling HSO, yung mga ganun. Kasi sila dapat din ang nagpo-provide. Yun nga, ang plan ko sana is to call on them before the program so that we can give a segment to them na basta parang in general ang ating analysis kasi hindi lang naman base sa balita to, syempre, hindi lang naman Baguio pati sa Pangasinan ay talagang medyo tumaas. Kaya, di ba napansin nyo may Oo, mga oo. sa Facebook
in-announce na nila na hindi na sila nag-a-admit. Minsan naglalagay pa sila ng may pila daw sa mga all private hospitals daw. But sa tingin ko is sa general information naman yan, hindi man kailangan na magpaalam siguro. Basta nabasa lang natin sa mga sinishare ng mga kapwa nating doktor para sabihin na mahaba daw ang pila. Kaya ang gustong sabihin lang po nitong balitang to ay mag-iingat po, wag na kayong dadagdag, wag na kayong makisiksik sa mga hospital na to. Ibig sabihin, stay safe, stay at home, walang rason para lumabas kasi masanay na tayo. New normal kasi means stay put sa bahay, wag malagyan ng mga body fluids ng ibang tao na warm body. Kasi ganun po, hindi ka makakakuha kasi ng virus sa under the tree. Or, well, medyo makakuha ka ng virus sa yung pet. Kaya ingat mo dyan sa mga pet nyo, baka sila pang vector. Or vector, tagadala no, ng sakit. Kaya yung tree, kaya yung nauso yung paghahalaman, hindi ba? Doc. At ang gamot, plantita. halaman. Kaya talking about halaman talagang we're back to Paleolithic age. Ika nga na anong kinakain ng tao. Kung anong napulot lang sa tabi-tabi, hindi napulot. Anong tawag? Hinarvest. Nabigay, yung pa nga, hindi pa tinanim. Yung cavemen. Doc. Lalabas lang sila sa cave kung anong makita na mahunt nila or Yun mag-gather na yun. nila, gatherers and hunters, di ba? O parang tayo yan. dito, Doc, sa Baguio, di ba, usong-uso si sayote. Paglabas natin, Yes, maraming oo. sayote sa labas. So, yun na lang yung i-harvest natin. So, kaya ang papayat ng mga tao, hindi nila kailangan ng doktor, hindi kailangan ng mga programang ito kasi ang mga cavemen talagang kung ano lang yung basic na binigay ng Diyos. Tapos, alam mo ba na, well, ang mga diseases ng mga tao nung unang panahon ay dala lang ng injury ng mga predator na mga hayop, no? Yan, gusto kong batiin pala yung mga estudyante ko sa School of Medicine, sa Genesis of Medicine. Sa ngayon, yan ang mga binabasa ko palagi. Kaya parang itong nangyayari sa atin, ang sarap balikan yung nakaraan kasi may matututunan ka. Oo, Doc. Oh, sige. Doc, eto meron tayong may nagtanong. texter May galing nag-text, kay 90. Ang sabi po niya, good morning, Cap and visitors. Doc, ask ko lang sana, umiinom ako ng vitamins na Centrum 50+. Okay. Tapos nagtitake pa po ako ng Bioclon. Tapos yung mga maintenance ko, Okay. hindi po ba nakakasira sa kidney? Salamat po. Ang kidney po, mas masisira po siya kung hindi ka iinom at saka hindi ka ibabalance yung diet. Halimbawa po, mahilig kang mag-Atkins diet o yung tinatawag na keto diet, medyo masama po pa nga sa kidney yan kasi mahirap itapon ng protein products, yung mga nitrogen. No? Ang mga vitamins, they are water soluble. I don't think they can be nephrotoxic. Yun ang tamang term, ano? Huwag mong isipin na yung iniinom mo ay may masamang idudulot. Mas gusto kong isipin na may mga gamot na yung legit na gamot na nakakasira ng atay. Yung alcohol nga wag na tayong lumayo-layo. Yung alcohol nga, alam natin nakakasira ng atay. Sige pa, inom pa more. Ika nga. Atay nga, proven po yun. Pero sa totoo lang ho, mga supplements, I don't think they can destroy our organ. In fact, they will it helps in maintaining yung mga maintenance ng mga lahat ng mga nutrients, micronutrients, at saka when taken properly. When I say taken properly as supplements, wag naman yung yun na lang ang kakainin mo. Imimiss mo nang kumain, masama po yun. Oo, Doc. Oo. So, dapat balanced diet pa rin yung gagawin nila. Uminom ng madaming Tubig. water. At syempre, Doc, yung everyday kasi na nakakain natin, mga kinakain natin, hindi naman kayang ibigay lahat ng kailangan ng katawan natin na nutrients. Kaya sinabi ng Diyos, kumain pa rin. Oo. Di ba? Binigyan niya tayo ng 3 pagkakataon para kumain. Pero piliin mo ang healthy kasi may kakayahan ka. Huwag kang paabuso ng katawan ng laman mo. Kung sinabi niya na gusto kong kumain ng lechon, tama na. Sabihin mo. Kasi protein yan. Nakaka-cancer po ang karne, no? Yung mga iba kasi, Doc, pilosopo sila. Pag Sige. sinabing
may lechon, kumakain sila ng kumakain. Sasabihin nila may gamot naman daw. Yung iba kasi siguro dahil may celebration, may dahilan naman. Sige, pagbigyan, there's a cause, they celebrate life, they celebrate food, foodie sila. O sige, kumain ka lang ng konti tapos mamaya nag-i-statin na sila. O kaya, siguro lilinisin nila yung buong bahay mamaya, pinaghandaan po nila. See, may karampatan pong work kung may ginamit kang calorie. Kung nag-fuel refill ka, kung nag-filled up ka ng fuel, then use that energy. How? Exercise, exercise, exercise. So therefore we can conclude po na That- hindi po siya nakaka-cause ng kidney Opo, trouble. Yes. tama. Buti na lang may taga-direct tayo ngayon. Diyan ka na lang palagi kasi minsan nawawala kami sa landas. Ikaw ay magbabalik sa amin sa landas hanggang sa conclusion. Sure. No problem, Eto, Doc. Doc, galing naman kay 3-1. Hello po, good morning. Tanong ko lang po about my case now. Kasi bali, I stop my family planning injection every 3 Okay. months. Mhm. Bali, 12 years using injection. Okay. Pero after po na nag-stop ako ng injection, bumuhos po ang menstruation ko like 6 days na tuloy-tuloy. Mm. Ay, ano ba yan? Saglit lang, Sige lang. Doc, kasi I'm listening. may... That's quite interesting. 6 days, natuloy-tuloy yun, Doc, ha? Grabe. Okay ah. lang. Mhm. Saan? Baka bumawi. Sige, habang hinahanap. 6 days Sige. Mm. po using injection. Pero after po nag-stop ako ng injection ko, bumuhos po ang menstruation ko like 6 days na tuloy-tuloy. Then after 3 weeks, bumuhos ulit. Normal lang po ba yun, Doc? Salamat po. Minsan pa ulan bumuhos ka. Okay, hindi, napakanta lang po ako. Actually, huwag ko kayo mag-alala. The fact that you have used a drug na pinigilan po yung regla nyo, you must have missed it really. Kaya dumating po siya nung tinigil nyo. Ibig sabihin, nakabalik na po kayo sa tamang normal na functions ng katawan. At ang 6 na araw ay hindi po masama. Lahat po ng mga pinagsasabi nyo, sasagutin ko, hindi masama, you are within normal range. In fact, yung 3 weeks, ayan na naman, bumabawi po talaga. Did you know that the lowest interval that menstruation can be is 21 days? So perfect. Normal pa rin po kayo. Hallelujah, mag-lechon na tayo. Celebration. Doc, galing naman kay 93. Good morning, Good Kap, morning. Ma'am, and Doc. Doc, na-eradicate in bati smallpox can bubonic plaque Opo. mas deadly dagamin kaysa COVID-19. Exactly. Thanks. Ang just wow, I love you because you asked that question, no? Yung smallpox eradicated because of kay Edward Jenner ay naimbento niya po ang vaccine. Kaya we should learn from that. Kaya yung mga anti-vaxxers yan, you must be living before the in the past or even you must be really living in a cave. I'm sorry but I have to say that. Okay. Now na-eradicate po because of vaccine. So, nasagot po yan kasi kailangan may observer tayo dito baka ibalik niya po tayo na nawawala tayo. Okay. Yung isa naman, yung bubonic plague, Yersinia pestis po ang dahilan doon which is a bacteria. Kung ang isang pandemic po ay cause ng bacteria, bring it on. Marami po tayong array of antibiotics thanks to Fleming because in the 1930s, for the first time, a doctor discovered antibiotic in the form of penicillin. Kaya magmula nun, kahit bring it on yung mga bacteria po, walang hindi natin kaya kasi kaya na po nating patayin ang mga bacteria. Bacterial, yung mga may nana, yung may mga turkak, mga ganon, yan ang mga examples kasi inflammatory response po yung mga yon. Ang bacterial kasi, siya ang classically nagbibigay ng mga matataas na lagnat, namimintig, may mga inflammatory process. Kaya ang ganda-ganda ng bacterial infection kasi kitag-kita. Pero ang viral, Hindi nakikita. hindi nakikita, ang liit-liit. At isa pa siyang sweetik. Ay, paano ba sabihin? Yung para siyang tridor. Ay, parang hindi siya nagpapakita ng tunay na dahilan. Kaya ba asymptomatic? Kaya ito pa. Ang medicine, sorry to say, ang medical science, hindi pa po na-imbento ang
viral drugs. Hindi pa yung mga remdesivir, yung mga tocilizumab, mga ganun, yung mga tongue twisting na yan. Acyclovir nga, classic sa mga herpes. No? Bilang OB pala, gynecologist, ang dami kong mga ginagamot dyan sa mga herpes zoster, herpes, oral herpes, genital herpes. Wala yan. In fact, sinasabihin namin, ibibigay lang namin to just to lessen the course of the disease but not really to cure the disease. See, walang treatment ang viruses. So kung walang treatment, Doc, kinakailangan talaga palakasan ng immune system. Balik tayo. Para Of course. Oo. hindi ka basta-basta kapitan nitong tridor na virus na to. Mga infectious process Oo. na dala ng viruses kasi wala nga, kung may makaimbento niyan na sinabihan ko yung mga estudyante ngayon pumasok sa class 2025 nga, sana isa sa inyo mag-imbento na ng antiviral kagaya ni Fleming, no? Minsan iniisip nga natin, ano ba, yung para sa parasite ba, pwede ring antiviral. Ang dami-daming iniisip tuloy yung mga tao, parang fiesta ng ideas na hindi naman tinatanggap ng karamihan. Eto, Doc, may question pa. Galing kay 25, sabi niya. Yes, Good ma'am. morning po, Doc, at sa inyo po, mga ma'am. Ask ko lang po kay Doc about my situation during my menstruation period. Cause pag natapos na po ang aking period, I always suffer painful headache to point na nawawalan po ako ng ganang kumain at pag nakakaamoy ako ng hindi ko gusto ay mas lalo pong natitrigger yung sakit ng ulo ko at saka minsan sumusuka pa ako. Salamat po, Doc. Nako, talagang kung merong PMS, yung premenstrual, ito naman postmenstrual, no? Pwedeng bago to na saliksikin din ng mga gynecologists na siguro dahil si withdrawal po nung hormone, meron kasing tinatawag na yung withdrawal, parang drug effect. Dahil halimbawa, ang saya-saya mo dahil meron ka nito pero biglang tinanggal sa body mo. Nung nagsishift ka na papuntang estrogen, lumabas po yung mga karamdaman, yung menstrual bulimia, post-menstrual. No? Bulimia is a term given sa mga kung ano-anong nararamdaman ng isang babae, pero usually attributed during the menses like dysmenorrhea, may mga nawawalan pa ng malay tao, nagsusuka, at kung ano-ano pa pwedeng kung ano-ano pang mga sinasabi. Pero sa iyo, ma'am, I'm sorry. Ang masasabi ko, pwedeng magpatingin ka sa para saliksikin mabuti kung ano yan, para alamin kung ano yung pinagmumulan. Pwedeng ang initial assessment ko kasi withdrawal of the hormone, baka pwede kang ilagay sa isang hormonal treatment, baka which is paradoxical kasi yung iba the more silang nag-estrogen, sumakit po ang ulo. Yung mga gusto namang gumanda ang balat, kinis, mawala ang acne, nag-estrogen po yan. Pero hindi, dapat nga sila nga nagko-complain ng nasusuka, masakit ang ulo, Pero baka iba din po kayo Baka rin may psychological effect yung nawalang mga dugo nyo, nung naglinis na sinasabi. So kinakailangan ba, Doc, pumunta siyang magpatingin sa isang OB? Ideally po para may mga further kasi baka walang ang oras kung May mga test na may gagawin, mga Doc? test, may mga questions pa po ako. Kasi ganun po ang doktor, may ingat po na magbigay ng diagnosis talaga. Ito lang kasing programa kaya nagmadali lang na quick answer lang. Oo, Doc. Oo. So doon sa nag-text kay ma'am, mas mainam po siguro puntahan ninyo si doktor dito sa High Precision. Every Saturday nagki-clinic po siya doon para ma-recommend niya kayo ng kung ano ang mga test na gagawin sa inyo. Exactly the opposite kasi sa akin din is before Before menstruation. naman. Oo. So sa akin, I think can you it's share normal. your May masakit talaga yung dysmenorrhea. Yung sinabi niya, yung Yes po, parang it's may the sinabi same. siyang nahihilo. Yes, ganun din. Parang you And need then, the- wala kang ganang kumain. Oo. So, andun lang ako sa bed, Ang sa explanation kwarto. naman nun, kasi parating na yung regla, di tumataas na yung yung hormone na yon, yung progesterone. Ang progesterone naman, classically known to cause bloating, pwede pa nga mag-cause ng konting depression. Kaya yung iba sad sila.
And then mainit ang ulo ko minsan. Ay, oo. Red flag Wag ang tawag doon. Wag sasalubungin ang init ng ulo Kami nila. naman, ho. ma'am, ako na-try ko kasi si Paudi Arco capsule dahil meron siyang ingredient na quercetin, na si quercetin is thinning of the blood. So medyo nakakatulong para hindi ka makasuffer ng dysmenorrhea. I hope it can also help yung nag-text mo kanina. Baka meron ding magandang effect ito sa ganung cases. Oo, ma'am. Yeah. Okay. Pwede siyang i-manage ng pagbigay ng hormones, supplements. Wala naman po masama kung ikabubuti niyo po trial kasi medyo hindi nga classic yung nararamdaman. Di ba? Mas classic yung PMS, pero ito naman post-MS. Nako, Doc, dinadagsa na tayo ng mga tanong. Galing kay Bring it on. 464, good AM Cap, Doc. Ask ko man pag ako nagdudumi, ay maliliit na parang dumi ng kambing. Ala. Ano ang problema? Bakit? Ganoon. Classically, Salamat po. hindi ko, ito yung textbook case po ito, no? Pag ang sabi nila ang calibre. Kasi ang tae po parang tuloy-tuloy po siya na buong ganon. Huwag na ho tayong huwag kayong mag-alala, tae lang ho yan. Pero pag putol-putol po, yung pinagmumulan niya, yung parang meron pong nagbuo, yung colonic area mo, parang ang sabi po ng textbook at ng napag-aralan natin, ay sinyales na meron kang mass tumor doon sa loob. Kasi parang yung compartment ng colon mo, imbes na ang lumen niya tuloy-tuloy po para perfect po yung dumi natin na gano'n, may compartment. Kaya nangyari tuloy, imbes na yung tae na buo siyang straight, may parang sukugan, yung parang, paano ko ba sabihin, parang meron siyang, can you give me sirib? Parang meron siyang, Nahulma po in a manner na, halimbawa, meron kang tumor dito. So yung tae na, medyo naputol-putol siya. Parang we can learn design from it. Ika nga yung nature provided it. Pero ibig sabihin lang po, nahulma po yung tae nyo in such a way na bad po yung itsura niya. So in other words, kailangan may cancer ka, may tumor ka, so pa-colonoscopy ka. So anong doktor siya pupunta, Doc? Kaninong doktor? Gastroenterologist. Straightin na natin sa espesyalista kasi ako na po yung primary physician nyo. Ako na po yung nagsabi na, sige, go ahead, go to your specialist na. Kasi dumaan na po kayo sa general medicine. Okay. Yun, okay? So, Doc, galing... Pwede rin naman kung gusto nila i-check yung puwet, yung rectal exam. Punta Ito sa'yo, yung mga textbook na naman niya. O sige, pero kung tutuusin, pwedeng shortcut, parang jump to the next level ka. Yung level, you can jump. Kasi, nakapag-start na siya sa'yo. Grabe na po yung presentation na parang tayo ng kambing. Pisan kasi goat stool like o goat yun sa mga medical student pala pag goat like stool parang kambing ang tayo nyo, kaya ingat kayo sa pag-Ingles, no? Goat like stool. So ang lumabas sa'yo yung hugis kambing, pero goat stool like inaano ko lang direct ko kasi itong bagay na to sa mga medical student din. Kasi yan yung mga, minsan yung mga bloopers ng mga gumagawa ng So, kailangan na po niyang pumunta dapat sa doctor. Yan. Okay. Doc, galing naman kay 93. Doc, at the body treatment is stammering? Thanks. Stammer, stuttering, speech therapist po. Marami na rin pong ganyan. At saka titignan din yung overall psychological nyo. Baka naman nahihiya lang kayo or kailangan nyo rin sigurong mag-enroll sa speech pathology, yung mga speech improvement subject, yung mga, kasi baka nag-stammer kayo o baka naman you look cute when you stutter, that's why sinasadya nyo. Si Doc talaga. Lahat, ano. Galing In other naman, words lang, sige, in sige, other words. Sige ma'am, ikaw na ang mag-conclude. In other words, kasi wag po kayong mag-alala dahil marami po tayong solusyon para dyan. Yeah. so galing naman kay 04,
Hello, ma'am and doktor. Ask ko lang, okay lang ba sa babae ang 1 week non-stop na regla? Heavy po yung flow. Salamat po. Kung na-comply nyo yung 7 days, kasi ang normal, ganito, let's go back to normal range kaya para may basehan tayo sa pagsasalita. Ang normal menstruation ng babae, 80 ml, so dapat above that, 2 to 3 pads a day lang na fully soaked is considered because one pad fully soaked is 30 ml. Kaya kung dalawa, 60. Kung tatlo, 90. What 10 ml among friends? What's 10 ml? Okay, textbook po to, 80 ml a day. And then 7 days, it's alright. But of course, there's a certain degree na baka maging anemic ka kung hindi ka papalakain ng mga green leafy vegetables, mga malunggay, kanyan, or iron, kulang ka na iron. Mauubusan kayo ng iron kung ganun lang po. Pero in terms of yung para ma-alarm, hindi pa ma-alarm kasi yung nakapaloob pa kayo sa 7 days, nakapaloob pa kayo sa 80 ml, I would still consider it normal on the basis of our normal value range. Hindi ba yun, Doc, na yun yung cause ng myoma? Hindi ba yun? Hindi naman. Yung bleeding, kung may myoma ka sa endometrial cavity, sa uterine cavity, pwede mag-present siya as prolonged menstruation. Pero ma'am, tulad na sinabi ko, dahil nakapaloob siya sa normal value range ng karamihan, pwede kong sabing normal pa rin. Pero syempre kung hindi kayo maniniwala sa sasabihin na normal pa yan, of course you have the liberty to say, pa-ultrasound ka kay Dr. Ursua nga. Yan. Para tignan na kung kumakapal o may myoma o may polyp at kung ano-ano pang mga endometrial lesions. Di ba doktor kita, no? Oo. So na-experience ko rin po yan yung dire-diretso ng yung pagme-mens. So ang sabi ni doc sa akin is uminom ako ng iron kasi nagkataon na annual medical check-up. Ang baba po talaga ng parang anemic na ako. So sabi ni doc, you take iron. So isa rin siguro po yun para makatulong po sa nagtanong. Para Yes po. hindi mag-anemia. Pero yung causation kasi, yung cause, idagdag ko lang kasi hindi ko na-mention, pwedeng stress ka po. Kaya yung stress, yung... Oo, Doc. Kasi function po to ng brain, hypothalamus, ovary, matres. Kala nyo, regular yan, pero it's all up here also. You know what I mean? I agree po dyan. It's Pag all up stressful. here. Uy, Stress hindi can change. Galing naman, Doc, kay 45. Good AM po, Doc. Paano po yung sitwasyon ko po? Kasi dialysis patient po ako, tapos nagda-dialysis po ng 3 times a week po. Kahit ganun po, pagdating po ng Sunday, medyo nahirapan po ako. May kidney enlargement po ang heart ko, hypertension, ulcer. Ano po gagawin ko po, Doc? Just continue on with your dialysis. The fact that you are needing dialysis, medyo pwede kong sabihin, hindi na ho nagpa-function yung kidney nyo. Yung mga pag-take po, precautionary measures, hindi po kayo pwede mag-take ng supplements basta-basta. Kasi hindi na po kayang itapon ng kidney nyo sa tamang functions niya po. Kaya kung yun ang iyong ina-allude, but of course you are doing the right thing for having this dialysis, no? Now, kung sawa na kayo sa dialysis, magpa-pila na kayo sa kidney transplant para humaba rin po yung syempre yung buhay natin, iisa lang pero pwede nating pahabain, no? At saka yung mga iba pong multi-organ failure, syempre kaakibat ang kidney kasi pagka yan po ay nasira, minsan sumusunod po yung iba. Kaya buti na lang ho may dialysis para hindi ho lumala po at apektahan yung iba pang organs, no? Doc, may follow-up po siya. Medyo nahirapan po ako na huminga. Oo, kasi part ho yun, pwedeng anemic na rin po kayo. Kaya yung paghingang hirap, dahil nangangapa kayo sa oxygen, yung kulang na po yung delivery cells nyo, hemoglobin. Kaya ang tendency ng body natin, magko-compensate by breathing more. Kasi akala nung katawan, masususplayan niya yung pangangailangan by yung ibang organ ang kanyang pag-workin. Kaya
kung i-correct po natin lahat, correct the kidney, correct the abnormalities of the kidney, kung mako-correct po, pero ang correction nyo sa ngayon, dialysis, I understand, correct the anemia, correct the other factors po, dala po ng kidney problem. Nasasabi ko yun kasi hindi ko kayo nakikita dahil ang kidney, pag may tubular necrosis ka or sira ang kidney mo, malamang ang itsura nyo po parang namampusyaw, parang pale, kasi po kulang po kayo sa red blood cells. Kasi ang erythropoietin, ang pinanggagalingan niya po sa kidney at sa adrenal glands at ang erythropoietin ay kailangan para sa erythropoiesis. Ang erythropoiesis ay ang production ng red blood cells sa bone marrow. Ang bone marrow, nasa loob po siya nung mga bones natin, yung sinisip-sip natin sa bulalo. Diba? Pagkain na naman. Okay. Hindi. Doc, may edad po ba yung mga natatamaan ng mga nagda-dialysis? Ang sabi ng kinausap kong nephrologist para pag dumating ang puntong to, handa kong sagutin, ay ang number one cause regardless of age ay yung mga diabetic patient na hindi inalagaan ang sarili, pinabayaan na dumaloy yung sugar, hanggang isang araw nag-give up na si kidney po. So diabetic nephropathy, ang reason kung bakit ang taas-taas po ng kidney diseases, eventually leading to the need of dialysis. At ang age, ma'am, kahit bata po, kung talagang nasira po ang kidney, maraming paraan. But number one nga po ang diabetes. Pwedeng masira ang kidney mo dahil sa mga infections, infectious process, kahit simpleng mga wounds sa katawan ng mga bata, mapupunta po yan sa nephrotic syndrome kasi nga po yung mga antigen-antibody reactions ay sisirain yung basement membrane, molecular level, dear students. Kung mag-explain kayo sa tao, pwedeng molecular level. Yung mga antigen-antibody reaction ay sisirain niya yung basement membrane ng nephrons or yung glomerulus. Kaya glomerulonephritis. So wala palang pinipili, Doc, na edad. Pero Doc, lalo na yung diabetic. Batiin ko lang din, Doc, yung nanonood sa atin ngayon, Rainer X Yasay. Good morning po sa lahat. Good morning naman sa iyo, Rainer. Doc, ang bilis ng oras. Parang Ay, kanina, matatapos na ba tayo? nagsisimula lang tayo. Parang ngayon pala ako umiinit, tapos tatapusin na. Hindi ako papayag. Ang saya-saya pala dito. Oo nga, ma'am, baka meron ka pang gustong idagdag kay Doktor? Ay, Doc, basta ikaw din ay mag-iingat kasi ikaw ang parating na-expose para hindi rin kami ma-expose. Ang ginagawa natin ng iyong abang lingkod ay talagang maingat at pinipili lang po yung araw, hindi palagi na nagki-clinic, at talagang yung PPE ay talagang kung ikaw ay akmang matatalsikan ng mga laway o mga respiratory fluids ay pwede kang lumayo, takpan ang bibig. Pero syempre, ang automatic talaga ay yung mga ganito, yung mga mask na nung unang pang panahon kahit hindi pa uso ang COVID, ginagamit namin. Pero did you know that itong mask na to ay ginagamit namin para hindi kami magkasakit? Did you know that ang mga doktor pag nag-o-opera naka-mask at bonnet kami para hindi malagyan ng bacteria yung pasyente? Ganon namin kamahal ang mga pasyente. Pero ngayon, kung tayo man ay susuot nito dahil pinoprotektahan natin din ang sarili natin At ang ibang tao. at ang ibang tao rin, kasi yung body, kung ikaw ay asymptomatic, at least hindi mo maitatalsik pag nag-cough ka o nag-sneeze ka o sinubasob mo ng halik yung mga kababaihan, halimbawa, sinibasib pala, no? Subasob, no? Tagalog. Doc, ihabol ko na lang Sure. itong question na to galing kay 45. Good AM, Doc at Ma'am. Matagal na akong naninigarilyo ng may nagpayo sa akin na uminom ng Quantumin Plus. Natigil ng aking paninigarilyo pero araw-araw nagpapalabas ako ng mga malalapot na puting plema. Totoo ba na mas madali kang mamatay kung bigla mong ititigil ang paninigarilyo? Buti na lang Salamat po, nagte-text Doc. pa siya. At least nagte-text pa siya. Medyo Buhay mahirap pa pong siya. sagutin yan. Kailangan gumawa ng research para patunayan. Although hindi lang po kayo ang napag-alaman ko ng ganyan, meron tayong kaibigan na kung kailan, baka nagkataon lang. At least nagbago kayo kahit sa bandang huli.
Kayo po, kung gusto nyo ibalik yung sigarilyo, decision nyo po yun. Wag naman Sabi po. ganun. Sabi ganun. Hindi. Ibig sabihin po, yung luma nyong ginawa, medyo sinisingil kayo ngayon at unti-unti pa rin siyang, okay, nagre-react. Pero let me tell you this, may mga iba talagang, kung ang genes nyo po ay malakas, kahit po isang truck ang sinigarilyo, you can be philosophizing about this, na malakas kasi ang dugo nyo, yung lahi nyo, hindi basta-basta nakakapitan ng cancer. Kasi ang lola ko nga, 105. Mga ganun ba na dahilan yung paanuhan ng lolo at lola? Kaya ano yung mga game na yon? Lola ko nga, 105 na matay. Ang sigarilyo pa, yung mahaba, yung black. Tas Tapos pabaliktad, pinapasok pa, baliktad. Tapos, apo, bigyan mo na ako ng isang Pelpilsen. Gano'n, no? Tapos ako pa yung bubuksan ko. Tapos habang naglalakad ako, inom ako ng inom. No? So doon ako natuto. Kaya lola talaga, tama yung kanta. No? Tapos, biglang pagkakain na, beef tapa, yung mga pinaarawan diyan sa labas. Tapos ang drink namin, kakao tsokolate. Pero 105 yung lola ko. Pero ang alam ko, stress. Stress. Even yung mga butlig-butlig natin, even yung phlegm production, stress po yan. Ang mundo natin ay stressful talaga. Makinig ka lang ng social media, stressful. So ipagpapatuloy pa ba niya yung kanyang iniinom para totally po ma-cleanse na po siya? Opo, ipagpatuloy niyo po ang mga ginagawa niyo. Huwag ko kayong mainip at huwag kayong magrason po na kung kailan kayo. Doc, ikaw kaya yun? Doc, eto, final question na kasi wala na tayong oras. Joke lang Last po, na to, huwag Doc. kayong mapikon. But, sige lang. Galing kay 93. Final question, Doc. Final As a question. doctor, pabor kayo euthanasia? Euthanasia? As a doctor, Especially no physically and mentally agonizing the situation. Jay half dead patient. Thanks. As a doctor, syempre hindi naturally pang Miss Universe na sagot, hindi ho siya pabor. Pero kung personal po, yung halimbawa between you and me, we can discuss a lot of things. Actually, ethical concerns po yan, ethics. Kaya isang doktor na pinalaki ng isang katolikong university, na-inculcate po na hindi kami pabor sa euthanasia. I think that's my answer po. I thank you. Nice answer. So wala na tayong oras, Doc. Magpapaalam na po tayo. Sa lahat po ng mga nag-text, sa lahat ng mga nakibahagi ngayong araw na to, maraming salamat sa inyong lahat. I like the strawberries. And thank you po sa pinilit ko pong sarili ko At na syempre, maging guest. maraming salamat kay Ma'am Corazon. Baka meron ka pang idagdag, Ma'am. But stay healthy po every day and be Salamat happy. din at nasubukan ko pong magpatawa kahit hindi po ako kalbo sa programang ito. Actually, dinadaan na lang po natin sa lighter mood. To tell you honestly, sinasadya ko lang na gawin ang kahit medyo serious. Dahil I still believe laughter is the best medicine. Correct. After all, Yes. ang body natin magre-respond positively well. Mas magsisikret tayo ng mga immune cells. Mabuboost yung immunity daw natin if we laugh, if we Yes. care, Oo. if we love. Maganda yun. Kasi magsisikret yung brain natin ng mga very good na mga substances na may dalang positivity at papatayin po ang mga cancer, stress, busters. Hay nako, kung alam nyo lang. Ay, okay. At syempre, bukas po, abangan po ninyo kami ni Doc. Itanong mo kay Doc bukas, 9 to 10 a.m. po. See you, please watch. Namamakawa, Bye no? everyone. Bye. Bye! It was fun.